So, tuna ko ini pong Battle Depot. Return it, Battle Depot. Ito po. Yan yung pong kain ni Broadway. Is Broadway. St. George Street. Tana po. Ayan po rin kalakay ko. Ito ang pong ating deposito. Ela po basura din. Pera yung pure, pera lang pure pero pera mila o kung pera ng tao, papayaran lang. So, ito po. Ito po isang babae ka rin. Ating kasi ating muna yung kita lele natin kung babae ka. Ating donation t-shirt pero na ito po. Ito po itong babae ka rin. Hindi po pa. Sa desemanan po. Ito po. Ito. Bakit yung pinansiya kayo? Again, yung kilubayan po. Yan. Ano po yung kilubayan? Ayan na. Ayan po rin kanakuha. Ayan po. Ay, ito ba? Ay, ito. Ito po. Ayan po yung kilubing wate. Kain. Return it. Battle Depot. Kanyang pinami sa likod. Kabilahan talas po niya. Separate mo lang. Yung latang can beer, soft drink, 10 liwaliwala ka na. Paboritong milk. Sip mo tayo lang. Kawakuha na po. Tayo para siya. Ano po yan? Juice. Water. Okay, may yan. Makakain na pala. Ayan. Ito na kanyang kagagala ako. Yung dala, marina lang. Ayan o. Kain nila. Pila ko nung kanyang kaya tagat ng kasya. Okay. Ilang na lang. Gata na. Ito na. Kababayan natin Pilipino ito. Pilipino ito. Ito po. Ayan. Magkailangan yung okay. Yes. Boss, he's mine. I'm just gonna ask you to return your trays. Boss, okay, it's okay. I'm gonna wait. Yeah, these are all 24. So. Click na lang. Boss, pwede siya ka na medyo 10 o 24 lahat yan, okay? Nakakuha na lang kasi. Pinilang naka 24. 24. 24. Yan, mga 24 lights yan. Nayupi lang. 24. 24. These are beers. Beer can. 24. Oh. 24 din yan. Ito, soda. 24. Ito, yan.
Assorted. Take it count. There's a beers. 24 bucks, 24 beer. Yeah, and then, yeah. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yeah. Yeah. Ito naman po sa sorted ha. May ako, may beer. Alright, thank you. Di ba napag-uwi si Jimmy Santos dito? Nasa Canada yun. Sino po? Jimmy Santos. Di ba? Namumulot raw eh. Pero, Papero na naman yun. hindi naman talaga nakakaya yan. Baka sa bahay niya yun. Tapos yung mabinigay. Nagbablog siya eh. Paano na yung pagkwentong barbero? Oo, nagpa-vlog siya kasi tapos alam mo yung mga pinatulan, pera to eh, pera natin to eh. Bawat deposit, bawat bili may deposit siya. Yeah, pera naman. Pinapalabas sa trabaho niya. Okay, thank you sir. Okay, balik ko lang. Pabalik na lang po ako. Yeah, thank you. Okay, yeah, no problem. Toronto ata. Okay, thank you sir. Thank you. Salamat. Okay, ito po. Ito yung Pilipino po yun. Ito. So, lagay natin dito. Sibul na ning marayat, ang poning dayat malat, karinda kayigit lipat-lipat. Sabiyang mukang tatang, buriging katuwagan, Ito pong kinita natin. Ano pong kinita mo? Ito po, karagong na ng kinita. Ayan po. 20. malabong 38. first lady. I mean, 20. Aniyang misan na 20. bengi, lalabas $28. kuking tete, menagit kung Ano po, $28 po. Yan, lumul na ako po. Ayun po. ing metong karete, Listen, retarded people. maghindayang Ito po, so more or less. Yung malapitan po na yan. Malapitan. Kayang taning round of taning $30 times 40. Times 40 po. Times 40 pesos. Philippine money. So 1, 2. Nebo. O tagal ka lang po maragon. Actually, ganda pumubra ako din. Sayang na po. Ay, grabe. Yung pumubra kasi, takal kayo pumabubra ka rin. More or less 40 employees to 50. So, kasi yung company niya po nung high ka rin customer, ang toldo, kakalting bago, battle bago, customer. So, kasi karetang employado na magpakalkay. So, dakan, ayaw po may tipon. Tipon nyo po. Dati po kasi ini, pamilya kong tuminikit akong natuwa. Ako na pong may mulot. Ako nang, yung isa-isayang yun, guys. At kasi malapit yung regel. Ini po bugangat yung kayo na pa yung kasi bayan po. Pero hindi po tayo din. Mag-upload yung bank. So yung tulog na po nili, yung mga daw po, unang nangyari. Kasi bubukala dala kasi sirang dala eh. Sipin niyo po yun, oh. I'm hungry. All clothes, shoes, linen, may be donated provided they are clean and dry. Malinis na po dapat. Alam po rin. Patakaran po yun, malinis po. Clean na po mga kamus na po rin ganit. Ipin daw papo. Sige po. Yan, yan. Bye-bye. Gusto po.